Pero ang magayan. Okay, takot. Datot. Datot, champion number 1. What's up guys? Nandito kami sa Boulevard pa to. Mahal. Bali po kakatapos lang namin pumunta. And yun na nga guys. Ito yung nagwagi. Yeah. Oh, di ba? Consideration lang muna. Puti ko yung parang tanggalan ka na di make-up ko. Oo naman po yan. Mag-ano po kami ngayon guys, bubudol pa, mag-celebrate ng Grand Champion and second runner-up. And from consolation prize. Thank you. Ano masasabi mo na nag-second runner-up si My Love mo? Kaya mga salapog. Ano masasabi mo ngayon na nasa live tayo sa ABS-CBN? Ano ba, masasabi ko lang po. Kaya pwede pala na kuha kita sa loob. Masalap. Sige po. Yan, ganyan. Masasabi ko. Tumigil. Si Au, ano masasabi mo Au sa ganap natin ngayong gabi? Nasosala. Pinipirit siya na. Pinipirit niya. Di mga... Bawasan mo, bawasan mo. Sabi ka bakit? Ano masasabi? Yan yun na nga guys. Paano na natin? Yun na nga guys. Rosin. Lalatag na yung kanin, Mama Chinchin. Ano to? Biglaan na celebration dahil nanalo si Nini. Champion sa ano. Congrats kay Nini. Pa-blowout. Ha? Tsaka si Baby, si Angeline. Bali dalawang kapatid yung nanalo. Ayun, yung dalawa. Congrats niyo po, consolation. Silang tatlo yung lumaban, yung isa no? Consolation. Ay, dapat. Ito ulam namin oh. Niluto ni Mama ni Chinchin. Yung inihaw kanina. Kapatid ko uwi na kasi nilalamig. Ito ulam din, kalabaw. Laing, masarap. Gulay. Masih Mama. Masih Jan, Nini, ang mga kapatid ko. Oh, nag-una na. Sisig. Si Au. Saan binili? Pinagtao ko. Ha? Organizer pinagtao. Ah, binigay sa ano, organizer. Mga libay po ko man. Hindi ko tayo mag-control. Tulak pa yan niya. Susaway. Sa number 1, tinalon. Otrong puro. Bakit kumana kita? Gulay. Natag na ka mo, Bi? Kulang pa. Sa gilid. Tabangin na yung ibig si Mama, Bi.
Ay, agad pa pala to event. Concert. Concert na. May concert na pala doon. Amo na nigit buwan na anak dito. Ha? Oo. Talapia di kalat. Paganda na bilang. Kalat. Apa unahan? Kalatan na. Ano sa lugod? Batang mo lang. Yamin na. Ade ang. Meron na lang. Yung si Dachin. Sorry na. Yan. Naglangoy. Ay pa. Sige na. Sira ka pa. Nagilang ay. Okay na. Ano? Ibarugbang to. Naka-line up na sa gilid ka tali mas to. Ano dyan na pa? Sige. Oh, ano mo? Compress. Rotate. Tadi na padaman sa din nakatindog ka. Ready, get set, go. Sige lang. Ay, hindi pa tayo dito sa. Basta sa naukit. Hindi pa tayo dito sa. Dasal ka ko. Itong isa na kukuha. Karni. Ilagay ito sa diyan sa usaw. Sa usaw ano? Ayun. Kasawan. Wala. Hindi sasabuan. Petra pa din naraguan. Tanggal sa pain. Na mag-ula. Ano sa inyo dito din nagkuha? Sabi ni. Pido mo lang ka ka. Unang kanday. Ako man. Amo? Damulag. Oh, pero. Ito nagtatawag ka lang. Hello, tawag ba to, Dex? Hey, love. Ah, tawag ka niya, love. Sabi, pulang. Lima. Hello! Dahil ka mo? Yo! Kuya mo. Dala nila power bank kamo. Amo dara. Ikaw dahil hada mo. Kuya Mina! Kuya Mina! Da kaya sa kuryente. Bayan James. Ibugi ka nga ni. Pero natin ako, kung lang at Maya! Mina! Di ba brown out? Tama talaga sa decision. Wala na hindi na. Tayo, nakakastal mo. Magkaon na mo. Pero kayo sa paypayan mo. Saka kasada sa pamaypay. Ito ba? Maralat di man niya babayan. Pero nangit-ngit na mga ito ka na to. Di ba? Tama. Ano tumangit-ngitan to ah? Dapat talaga. Tama sa decision ng iba ko ah. Ano Chin, okay? Di ba? Sinatong sa dito. Sulo. Press. Pang press. buka dia. Iba man na namin. After lang sa kuna. Amo?
Kaya pa magkaon. Tara. Na. Kaya pa? Ay, Kumala ka sa ano? First bite. First bite. first bite pa sana. Pakabas na. Tapos bite ng antig ko. Nabon ako. Last na di. Eh, nagluto siya. Ayan, gelatin. Taguman sa ano. Kung gusto mo. Hmm? Kung gusto niya. Gusto niya. Ni, gelatin daw ni. Ito po. Gelatin. Salit po, salit po. Ah, kara pa kayo orang kadi ah. DJ. Kadi ah. Ay, malunya ka. Sabi ako ano, pero ako naman pa nasukat pero try. Pila po, pila. Meron po ah. Then po, ay! Yoshi! Yoshi! Ayan, ice cream. Gelatin na. Ako po sa duyalo kung gusto niyo. Tako Yoshi! Oo. Sama-sama na. Sila. Yoshi! Amoy. Yan natira. Ha? Ito na, damulag. Namulag. Namulag. Sinara magkulog sa tudlog mo. Ay, may free mo? Magkakakan ka kali ko yan. Masula? Magkakakan ka kali? Ha? Magkakakan ka kali? Kaya may papaklaro sa... Pero giniba ninyo. Ako pa sa to. Oo. Trip ba yan? Ako kaya sa tutulong, ako tulong ko makadi sa Shay. Oo. Tapos, sabi ni Atay Lin, sayang, diri man naluluto. Niluto niya. E di, lutoon niya. Tada mo siya maginibo ko sa bago, trip ng luto. Kaya, ito pa po. Thank you. Oh. May. Gelatin po. Kain po. Sabi na, ago pa pagtutod ah. Kung magkakaon ko nung gelatin. Ay, ako dari. Dari. Mauna ko kahat squishy kaya. Nagana. Sarap po. Hindi na ako. Pwede magbalik. Pero magtitinda. Magtitinda pero di magkakaon. Ago pa po tayo. Dilihaduan. Sabi. Pamunta naman ah. Ayun na. Ready? Ah, Ano pa hanap mo? sarita. Ako po. Sorry po. Nagluwas ka sa kutsarita ninyo? Dad, di na ka nagluwas. Dahol na mudar. Ay, dari ko man sila ako sarita. Ha? I'm gonna make it to heaven. I'm gonna live Amo ba ka? Ayan po, good morning, good morning. Time check natin ay 4:22 ng umaga.
Ayun, kagabi galing namin dun sa pagkanta. Tapos yun, kumain kami dun kila Chinchin. Tapos pauwi na sana kami. Si Bayaw di nakasakay dun sa Naba, kaya dumiretso ko dun sa Naba. Balik kinuha ko ulit si Bayaw kasi natin ko dun sa may bahay nila sa tinitiran ko. Tapos ngayong alas 4 ay babalik ulit siya sa Naba. Kukunin ko doon, hatid ko sa Naba, baka sakaling makasakay na ngayong madaling araw. Tama nga tayong gumising, puyat pa ako, magana mata ko. Araw ng linggo. Isip tayo. Andito na ako sa sakyan. Ito yung battery. Lulubot kasi to. May grounded. Sa may sa Kawakagan para kunin ko si Bayaw. Tapos yun, inatid ko lang siya dun kagabi kasi nga burn out doon. Hindi ako maka-upload ka dito ko sa bahay nila mama, natulog sa kanila pula. Alis na. Dito na ako. Yun, brown out pa rin magdamag na yung brown out dito. Grabe, ang gising na si Bayaw. Hinihintay ko na lang magapa yung mata ko. Gilid ko nga muna. Sana daw ako makatulog na nagdadrive. Ilang oras lang yung tulog ko. Nag-edit pa ako Ayun, kain muna akong lugaw. Inaantok ako nagdadrive. Bayaw, inalok ko, ayaw niya kumain. Di baka daw maano siya sa biyahe. Sarap ng lugaw din.